So ngayong hapon po, naatasan po ako na mag-lecture po about the Atomy Vision. And I entitled my presentation, Nurturing the Vision. So ngayong hapon po, I'm excited na i-share po sa inyo yung akin pong humble beginnings and ang akin din pong Atomy journey. Ayan po. So nakikita niyo po sa picture, ako po ay pang pito sa 12 magkakapatid. Ayan po. So, yan po ay dahil uso ang brownout. Okay po? Ayan. So, ako po ay pinanganak sa Pililla, Rizal. Ayan po. And ayan po ang bahay ng aking nanay at tatay. So, yan po ay talagang very humble po na bahay kubo. And hanggang ngayon po, yan pa rin po, bahay kubo pa din po. Ako po, dun sa 12 magkakapatid, ako po yung nag-iisa na naipa-adopt. Ayan po. So, yung nag-adopt po sa akin, ayan, nandyan po sa picture. Ayan po, ang adoptive father ko po, ang work niya ay isa po siyang sakristan. Ayan po. So, siya po talaga ang nagsumikap at gumabay para po ako po ay masuportahan. Ayan po. So, nagpapasalamat po ako sa kanya. So, sa amin pong magkakapatid, ayan po, napaka-simple lang din po ng buhay hanggang sa ngayon. Kaya, alam ko po talaga at a very young age kung ano po ang struggle ng aming family and yung aking biological parents, kung ano din po yung naging struggle nila. So, ako po, nakatatak na sa isip ko na someday, mabibigyan ko po ng maginhawang buhay naman po yung aking family. Hindi lang po yung sarili kong family, but yung aking pong mga, yung aking biological family. Ayan po. So, yung aking pong adoptive father, nag-work hard po talaga siya para mabigyan po ako ng magandang kinabukasan. So, ako po ay talagang nag-aral ng mabuti. Ayan po. And ano po, nung ako po ay nagtatrabaho na ako din po ay sinikap ko din po na maging isang mabuting empleyado. Ayan po. So, ako po ay nag-aral ng Associate in Health Science Education. Scholar po ako. However, hindi po ma-support yung aking pong expenses at school. Kasi by the time na nag-college na po ako, yung aking pong father, ano na po, sinabihan na po siya ng simbahan na kailangan na po niyang mag-retire. So, wala po kaming choice. Limited po ang aming finances, nag-decide po ako na mag-working student. Ayan po. So, sa nakikita po ninyo sa picture, ayan po. So, nag-work po ako sa isang fast food restaurant. Ayan po. So, nung time po na yan, papasok po ako sa hapon or sa morning, and then sa gabi po yung aking klase. Papasok po ako sa school. So, kahit gaanong pagod or hinahabol na duty sa trabaho, kailangan ko pong tumakbo sa school para hindi po ako mahuli sa aking klase. But that time po kasi, yung pinasukan ko po kasi na company, nag-offer po sila ng tinatawag na scholarship program. Pero tricky po yung scholarship na yon. Kasi po, yung pong binabayad na tuition fee is kinukuha din sa sahod ko. Ayun po. So, minsan po may time po na sumahod ako na sa isang cut-off na sa 200 pesos na lang. So, paano mo siya, diba, kukurut-kurutin mo talaga siya. Diba? So, talagang ang struggle ng buhay, ano, talagang, ano na po yan, normal na po yan. Ayan. So, nung time po na yon, nag-decide po ako, siguro, magaling naman siguro ako mag-English, ilaban natin. Ganyan tayo mga Pinoy, ilaban natin ang English skills natin. Ayan po. So, nag-try po akong mag-work sa BPO industry. And ako po ay naging isang call center hopper. Ayan po. Meron po bang nag-work sa BPO industry dito? Ayan, wala. Okay. So, ano po, sa BPO industry po kasi, iba po kasi ang culture at saka po yung environment po. Totoo pong stressful ito, di ba? Meron po kasi ibang tao sinasabi nila, ay, call center lang yung pinasok. Pero alam niyo po ba, napakahirap po talaga, challenging, stressful, at risk ka sa health mo. Tapos, pag magta-travel ka ng gabi, gising ka sa gabi, tapos pag-uwi mo ng bahay, ikaw yung tulog, yung mga mahal mo sa buhay, di ba? So,
Hindi mo nasasabayan yung kanilang lifestyle. Yung mga holidays, kailangan mo ring pumasok. Wala pong holiday, pasok po talaga yan. And hindi lang po yun. Since paiba-iba po ako ng company din, bawat company, paiba-iba din po kasi ng team na nililipatan. Kumbaga, panibagong pakikisama, panibagong mga tao na kikilalanin mo, panibagong mga metrics and requirements na mag-a-adjust ka. Ayan po. So, nung time po nito na meron po akong nakilala na friend na sabi niya, try mo mag-work sa office namin. Ayan, nag-work po ako sa isang distributing company naman po. Ayan, so dito po nag-start po ako na tagagawa ng resibo. Kasi po ako ay undergrad, so hindi po ako nakapagtapos ng college kasi yung finances po namin, kailangan din pong tulungan ko yung aking father. Kasi dalawa na lang po kaming naiwan, so senior na po siya. Okay, so ito pong nag-work ako sa office, ayan, sa corporate world. Ayan, so masaya po kasi parang nagkakaroon ka ng second family, diba? Hindi mo ramdam yung oras na lumilipas kasi masaya ka sa mga kasama mo. And then, pag may mga company events, masaya, may raffle, makakakuha ka ng appliances. Pagka summer naman, merong outing, di ba? So, masaya din. And then, meron din namang mga paminsan-minsang bonus. And then, meron ding mga chance na bigyan kami ng chance na mag-travel sa Cebu. Ayan po. So, ano po yung pinopoint ko dito? Dito po sa time na to, papasok kong maaga sa trabaho. Pero, anong oras ka aalis ng bahay? Di ba po? Maliban doon, may preparation ka pa. So, hindi lang po 8 hours ang ginugugol ko sa trabaho. More than 8 hours. Kasi mag-OOTY ka pa po. Mag-overtime ka pa. And hindi ko na po namalayan. Siguro kayo din po, baka makarelate din po kayo, hindi na po ninyo namamalayan. Ay, 5 years na pala ako sa company. Di ba? 10 years na pala ako sa company. Nothing wrong with that. Ayan po. Pero ayun po, dito po kasi sa Atomy, di ba, ang binubuhay po natin dito is to be able to achieve financial freedom and time freedom. Ito po yung hindi mo na tinutumbas yung oras mo sa pera. Di ba po? And dito din po kasi sa work ko na ito before, di ba, nag-start ako as gumagawa ng resibo. And then yung boss namin, nakita niya na, pwede ka sigurong mag-handle ng attendance. Okay, so nag-attendance na po ako. And then, habang tumatagal, sabi niya, sige, hawakan mo na rin yung petty cash. Ayan, so nadagdagan ang aking job. Ayan, pero ano po ako, proud po ako nun kasi iniisip ko, pinagkakatiwalaan ako ng boss ko. Diba? Kasi ibig sabihin, maayos yung trabaho ko. Hanggang sa ibinigay na po niya sa akin ang 201 files. Ayan po. And then, naging assistant na po ako sa HR. And then, sa admin officer. Ayan po. Hanggang sa nagtayo siya ng separate na company, ako na po yung pinahawak niya. Ayan po. So, maganda pong ilagay sa resume at saka sa ID. Pero alam niyo po ba dun sa 5 years na tinrabaho kong yun, kung magkano yung itinaas ng sahod ko? Diba? From invoicing, mula pagre-resibo, siguro po nasa 2,000 lang. Hindi po ba? So, ibig sabihin, nagdagdagan yung trabaho, pero kung yung compensation, diba? Hindi siya mag-equate dun sa dedication and commitment na ibigay ko. So, dun po naramdaman na parang kailangan ko pa rin talaga ng maliban sa career fulfillment, 'di ba? Isang bagay na ginagawa ko na makakatulong pa rin sa amin financially ng father ko. Kasi itong time po na 'yon is nagkaroon na po ako ng baby. So iba na po yung nagiging priorities. Kung dati excited ka kasi every week, 'di ba? Weekends na naman, thank God it's Friday. So lalabas kami ng mga friends ko. Ayun nga yung sinasabi ko po, hindi ko namalayan. 5 years ko na palang ginagawa yon. Okay, so now, how I met Atomy. Ayan, so nakilala ko po si Atomy year 2017. And ang nagpakilala po sa akin ay yung aking elementary and high school teacher. So, bilang respeto po sa kanya, pinagbigyan ko po, sige po, tingnan ko yung Atomy. And then, ang nag-present po sa akin is ang kanya or ang aming Korean sponsor na struggle po sa
English. Ayan po. So, pero kahit ganun, nakinig pa rin po ako. And sa dinami-dami at si hinaba-haba ng in-explain nila sa akin, ang tumatak lang po talaga sa akin is gusto kong gamitin or itry yung BB cream. Ayan po. So, bakit? Kasi po ito. Ayan. So, may natakot po ba? Ayan, di ba? Ayan. So, ito po yung face condition ko noong 2017. Ang tawag ko po dyan, lagi kong sinishare, proud na proud, is pigsawat. Kasi pinagsanib na puwersa po yan ng pigsa at tagyawat. And yan po ay talagang laganap sa aking mukha. At hindi po sila pwedeng tumubo ng isa lang. Kailangan madami sila. Nagre-recruit po sila, dumadami. Ayan, so ang ginawa ko po, nagpa-check up po ako sa dermatologist. Ano po, nag-try po ako ng iba-ibang products. Diba? Nag-try po ako ng dalasinsi with eskinol, salicylic acid, and up-up solution. Ayan po, kasi gusto ko silang mapuksa. Di ba po? And then yun nga po, finally, kaka-self-help ko, di ba po, nag-consult na po ako sa dermatologist. And ano po, 3 minutes ko lang po ata siyang nakausap, magkano na po yung naibayad ko. Maliban po dun, marami siyang nareseta. Diba? At marami po siyang mga gamot din, antibiotics na nireseta. Sabi ko, Doc, ano pa po? Sabi niya, anak, dasal. Dasal ka. Ligo, ganyan. So, wala na po akong maisip pa. Ano pa kaya pwede kong gawin? Sabi ko, ayan, so, ang solusyon ko na lang po talaga dyan ay takpan siya ng concealer at baby powder at kung ano-ano pa po. So, lalo siyang ma-irritate. Pero po, ang ginawa po kasi nung Korean sponsor po namin is in-introduce niya po ako sa proper cleansing. Yun pong evening care set, kung nakita niyo na po yun. Ayan, so ito po yung aming Korean sponsor, si Miss Christina Lee. And ang siste pa po niyan, kasi po, pag nakikita po kami, 30% English, 70% sign language na may kasamang drawing sa papel kasi hindi po kami magkaintindihan. And ang lakas pa po ng loob niya kasi win-one-on-one pa po niya ako kahit na balibaliktad na po yung English niya. Naapektuhan na rin po yung pag-i-English ko na nagtatrabaho ako sa call center. Ayan po. And ito pa po. Alam po niya, naggabi ako nagtatrabaho kasi graveyard shift. Pero ang gagawin niya po, bago kami maghiwalay, kaya rin nakita kami sa morning, sasabihin niya, I will see you. Sabihin ko, when? Later daw. Sabi ko, okay, papasok ako sa work, alas G's. Tapos, 15-minute break ko, pupunta ako sa locker, makikita ko sa cellphone ko, nandun na pala siya sa baba. Naghihintay siya dun sa fast food, doon sa baba. Sabi ko, wow, grabe talagang persistent. So, kung hindi pa kayo ganun, baka hindi nyo pa nakikita yung future business partner ninyo, di ba? Kasi, imagine, it's not just yung words, pero yung action and sincerity. Nakikita po yan ng inyong business partner. Ayan, so ang gagawin po niya, magbi-break time ako ng alanganin kasi kawawa naman siya, nandun siya sa baba, hinintay niya pala ako. Uuwi pa po siya ng Quezon City. Ang work ko po nasa, ano po, sa may Pasay. So good luck po sa kanya, di ba? Mag-isa lang po siya. Super, ano niya po, super talagang, super tapang niya po talaga and decidido talaga siya na I will make a business partner here in the Philippines. Ayan, so ano po, talagang magpasalamat po tayo kung meron din po kayong mga sponsor na talagang hinihila kayo into the Atomy system. Di ba po? Minsan kasi iiwas ka. Di ba? Parang lalaki ka, uy, si ano, alis na ako. Di ba? Or di ba, bakit natatawa si ma'am? Kasi nakaka-relate siya. Di ba? Or nag-send sa'yo ng message. Sininzone mo lang. Ang masama, hindi mo inopen. Diba? Ayan. So, maraming nag-guilty. Yun nga po. Ganun din po ako at first. So, it's normal. So, kaya po nangyayari din sa inyo yan. And a joke lang. Ayan po. So, ang point po dito, kailangan makulit ka, persistent ka. Gusto mong business partner? Oh, kailangan po masipag ka sa pag-follow up at pag-share. Diba? Atomy is sharing. Ayan, so hindi ko na po namamalayan, di ba? Sa tinagal-tagal po ng ano namin, ng friendship namin, ng aking Korean sponsor, ayan po. So, nahahawaan na po niya ako. In other term, duplication na po yung nangyayari. Di ba? Kung before siya lang yung nag-facial, di ba? Sa mga sumunod na mga linggo, ako na po, tinatry ko na. And then, lagi po na uma-attend kami ng mga seminars. One-day seminar, diba? Success Academy,
So, kailangan po uma-attend. Tapos, nakabantay po siya kung nakapikit ka kapag nakapatay din yung ilaw sa lecture ni Chairman Park Hanggil. At nakaabang din siya kapag kahawak mo yung cellphone mo. So, ganun po siya ka-tenacious as a sponsor. Ayan. So, ito po yung mga products na ginamit ko. The Atomy Evening Care 4 Set. And then, yung dati pa po yung Skin Care 6 System. Ayan po. And ang nangyari po niyan, yung few days pa lang po na paggamit ko, ano pong nangyari? Nag-breakout po ako. Kung ikaw po yun, tutuloy ka pa ba o hindi? Diba? So, yung iba po hindi na sila tutuloy. Pero ang dapat po natin gawin as an Atomian is to set expectation. It's not a pimple breakout. Ang tawag po doon ay skin purging. Before your skin gets better, magiging worse muna siya. Kasi nga po, dun sa exfoliation process, tinatanggal muna niya yung mga dead skin cell layer. So, wag po kayong matakot. Kailangan regular follow-up and then encourage. Ituloy-tuloy lang po ninyo yung paggamit. At dahil po dyan, kung ito po yung, ano, yung bangungot, ayan, so ito na po ang naging kinalabasan ng continuous na use. Ayan po. Diba? So, ano po yan? Kailangan gagamit po tayo ng products religiously. Ang skincare routine po natin is religiously para makita po natin yung result. Parang sa Atomy business, kailangan religious ka din sa mga business habits. Kasi kung pa sundot-sundot ka lang, then you will not get the good results. Ayan po. So, napakaganda po ng ating company. Bakit po? Pagka i-share niyo po siya sa ibang tao, ano pong sasabihin natin? Ano ba yung Atomy? Atomy is a networking company. Tingin niyo po, re-replyan pa kayo ng friend ninyo? Di ba po? Most probably hindi. Di ba? Yung iba po na may utang na loob sa inyo, pwede pa. Di ba? Pero maganda po i-share natin, Atomy is an online shopping mall. Opo, and we are ano po promoting, 'di ba, ng productive consumerism. Ano po 'yun? We are making the most, 'di ba? The most benefit from our expenditures as a consumer. So hindi nagtatapos na consumer lamang po tayo, but we have a chance na magkaroon ng commission or kumita sa ating business. Ayan po. Kasi po, di ba, ang daily po natin ginagawa pag gising pa lang sa umaga ay nagtututbrush po. Okay, nagtututbrush lahat. Agree tayo dyan. Di ba? Pag gising mo, toothbrush, and then magkakape ka. Araw-araw po tayong naliligo. Di ba po? Ayan, yung iba po sa atin, daily gumagamit ng cosmetics. Araw-araw na naghuhugas ng plato and naglalaba. Kumbaga po, ito pong mga gawain na ito ay matagal na po nating ginagawa. Pero ang tanong po dito, ni minsan po ba, kumita na po ba kayo sa pagsisipilyo pa lamang? Di ba po? Hindi. But in Atomy, this is possible. Okay po, so ito pong table po na ito ay ginawa ko. Ako po ay nag-list po ng mga products. Hindi ko na po nilagay yung brand. Ayan po, nilagay ko po yung mga price ng bawat isa. And then, ikinompare ko yung price with Atomy. Ayan po. But, you cannot compare pa rin itong mga products na ito sa Atomy. Kasi po, yung quality po ng ating products is organic and maganda po talaga. Diba? High quality products. Pero kung ito po yung madalas ninyong binibili, makikita nyo po dun sa may bandang baba kung magkano yung total na usually nagagastos ng isang tao sa mga daily necessity items. Hindi po nalalayo sa magiging total ng products kung Atomy yung bibilihin mo. Diba? So magsuswitch ka lang ng brand. Ang nakakatuwa pa dito, 'di ba? Kung hindi Atomy products ang ginagamit mo, yung 4,300 na 'yan diyan sa baba, expenses mo lang 'yan. Hindi additional expenses si Atomy kasi matagal ka nang nagtututbrush kahit hindi mo pa nakikilala si Atomy. Ayan po. And also, ito pong mga other branded na mga products, sila po ay meron pong expenses sa artista, and then sa commercial, and eye candy packaging. Diba? So, ibig sabihin po, magkano lang po talaga yung allotted budget for the quality of the product itself. Mas maganda pa rin po ang quality ng products with
Atomy. Ayan po. So ito po yung summary, 'di ba? Mula ulo hanggang paa, hanggang sa loob ng bahay, 'di ba? Ilang brand ng products ang ginagamit mo, 'di ba? Mula sa ulo, 'di ba? Hanggang sa pagkatapos mo maligo, iba-ibang brand. Hindi po ba? So ibig sabihin, iba-iba din yung chemical reactions. Pero pag nag-switch ka into Atomy brand, organic na yung ginagamit mo, mag-earn ka pa ng points, di po ba? So yun yung tinatawag na productive consumerism. And if you can just imagine kung maiko-convert po natin ang ating mga kapitbahay na maging Atomy consumers. So ibig sabihin, pag nag-toothbrush yung kapitbahay mo, may points siya, may points ka din. Di po ba? So imagine kung buong barangay po ninyo ay Atomy consumers. Di lahat po tayo beautiful and, di ba, happy. Ayan. Another thing is, we are doing this business with the power of Atomy products, diba, that we can really trust. Our products are 100% organic, FDA approved, diba? Yung supplement po natin para sa mga kapatid nating Muslim, may halal certification, GMP and ISO certified. Kaya hindi po kayo mapapahiya sa quality ng products. Ayan. So now, alam na po natin na maganda ang company, maganda ang products. The question is, are you ready to become a full-blooded Atomian? Ayan. So yes. Ngayon po, I will share some tips how we can become a full-blooded Atomian. Ayan. First, diba? Tanggapin na po natin sa ating mga sarili, diba? Sa inyong sarili, you are an independent business owner, IBO. Yan. So ibig sabihin po, kayo po ang gumagawa ng desisyon para po sa inyong Atomy business kung inyo po itong palalaguin, diba? If you will make it grow, diba? For you, tsaka para po sa inyong team. Ngayon po, meron po kasing mga tao dito na ang tagal nang umaasa sa kanilang sponsor. Alam niyo po ba, if you just rely on your sponsor, you are breaking your Atomy business. Bakit? Kasi, ay wala si sponsor, hindi ko mapepresentan si ganito. Diba? So, ibig sabihin, pag wala si sponsor, ikaw wala kang activity. So, pag wala yung sponsor mo, patay din yung negosyo mo. So, kailangan ikaw po mismo, sa'yo nang gagaling yung action. Okay? Huwag po tayong, huwag nating isisi kay sponsor kasi hindi niya pinuntahan yung schedule ko ng ganito. Diba? So, hindi po. Ikaw po, ang pangalan mo nakalagay sa Atomy registration, it's your business. Ayan. Number two, believe your success. Ayan po. So, dun sa picture, diba? Hindi po kasi tayo magaling mag-edit. Pero kahit hindi po tayo magaling mag-edit, pwede po tayo maging diamond master, diba? You have to believe your success. Kailangan maniwala ka that the system would work for you. Pero it would work, diba, if ikaw mismo gagawa ka ng action. Diba? You have to believe yourself kasi that is already 50% of winning the battle. Kasi kung hindi ka maniniwala sa sarili mo, 'di ba? Isasabotage mo 'yung sarili mo ay hindi ka magtatagumpay sa business. 'Di ba? Ay hindi mo kaya 'yan. Ikaw na nga lang, 'di ba? Hindi ka pa naniwala. So kailangan po malinaw sa isipan mo that you will be able to achieve the success kung ano po 'yung na-reach ng atin pong ibang mga masters. Ayan. Next po, napakahalaga. Get into the Atomy success system. Ano po ba yung lagi nating maririnig? System, system, system. Ano yung system? The Atomy success system are the seminars. One-day seminar, attend po tayo. Diba? Success Academy, attend po tayo. May morning meeting, huwag nyo pong i-ignore yung invite, yung Zoom invite ng inyong sponsor. And madami pa pong iba. Kailangan po maramdaman natin na pag hindi tayo naka-attend ng lectures and seminars, tayo yung lugi. Diba? The lecture you miss may be the lecture you need. Or yung lecture na hindi mo pina-attend yung member mo, yun pala yung kailangan niyang lecture. Kaya make it a habit na maipasok po natin sila sa system.
Ayan. Next po is enthusiasm and grit. Ayan po. Enthusiasm, ito po yung intense interest or passion. And grit po, ito po yung talagang hindi ka po susuko, di ba? Even if there is a long-term goal, talagang nandun yung gigil mo para ma-achieve ito. So pag pinagsama po natin yung passion and perseverance, ayan po. So kailangan yun po yung ipoposes natin sa ating mga sarili. Bakit po? Kasi sa ganitong klase ng industriya, ang kalaban po natin dito ay inip. The boredom of repetitive actions. Diba? Gagawang prospect list, mag-i-invite, mare-reject, pupunta ng seminar, gagawa ng life scenario, 'di ba? Sa susunod na araw ganun po uli, 'di ba? So paulit-ulit lang po, wala naman pong ibang sikreto. Even ang ating mga imperial master, yun din po talaga yung kanilang sinasabi, 'di ba? Repeat, repeat, repeat. 'Di ba? Wala na pong ibang sikreto. Kailangan lang po natin itong gawin. Ayan. Next po, be a professional Atomian. Ayan. So, ano po yun? Okay, so being a professional Atomian is what sets it apart from the amateurs. Okay, so ano ba yung mga amateur Atomians? Ito po ang mga Atomians na may pangarap lang. Diba? May pangarap lang. Iniisip nila, someday, somehow, at some point, it will work out. Diba? May pangarap sila, pero they are taking it to chances, throwing it to chances. Kung may lumabas na partner o wala, diba? Kung may bumili o wala, diba? So walang direction ang kanilang membership. Diba? But if you are a professional Atomian, you have a dream plus meron kang time limit, meron kang goal. Nagsiset ka ng goal kasi yung goal na hindi po natin isinisulat at pinaplano, yun po ay pangarap lamang po. So, kailangan po tayo ay nagsiset ng daily goals natin, daily personal PV goals, kung magkano yung kaya nating i-dispose or is for selling, and then yung ating pong follow-up sa ating consumer. Sa madaling salita po, the 8 core checklist. Kailangan po, habitual po natin yung sinusunod. Di ba pa? Kasi po wala naman pong ano eh, wala naman pong secret talaga in Atomy. Di ba? Kaya nga po ang mga lectures natin, 8 steps to success. Kasi po, meron ng system. Di ba? It's saving yourself time, effort, and money. Kailangan lang po natin itong gawin. Ayan. Next. Trust your sponsor or be the sponsor. Ayan po. So, paano po, Miss Jane, pagka wala po akong sponsor kasi hindi kami magkaintindihan, language barrier. Ayan. So, ang gagawin po ninyo, kayo po mismo ang pumunta sa mga local seminars para po aralin ang business. Yung sponsor ko, Miss Jane, na-expire na po siya, wala na po akong sponsor. Find the next sponsor, di ba? Or, balik po tayo sa isang tip kanina, you are an individual business owner. Ayan po. So dito po sa picture na ito, ayan, so ako po ay ina-advise ng isa po sa aking sponsor, si Royal Master Juyong Park. Ayan po. So ako po ay kanyang binibigyan ng mga ano po, constructive criticisms. Diba? So makinig po tayo sa ating sponsor kasi po tayo ay parte ng kanilang negosyo. Wala po silang ipapayo sa atin na ikakasira natin. Diba? Bagkus po, ito po ay makakatulong para po tayo ay mas mag-improve pa para po magawa natin ng tama ang negosyong ito. Yung mga napagdaanan po nilang challenges at pagkakamali, yun po ay ipapayo nila sa atin para tayo po mismo maiwasan na po natin yun. Diba? So kaya makikinig po tayo sa ating sponsor. Kung hindi naman po kayo tiwala sa inyong sponsor, di po ba? So you have to be the sponsor. Yung gusto mong sponsor, maging ikaw yon. Pwede po natin gawin mamaya sa bahay, ilista po natin sa isang papel, ano ba ang qualities na gusto ko sa isang business partner. Diba? Yung hindi nag-uubos ng oras sa Netflix, hindi nag-uubos ng oras sa K-drama. Diba? Yung pag umattend ng one-day seminar, meron siyang kasamang 3 hanggang 5 invites. Diba? Tapos tanungin mo yung sarili mo, ako ba nagagawa ko to? Kaya ko ba yon? Nagdala ba ako ng 3 to 5 invites ngayon sa one-day seminar? Diba? So kailangan,
you have to be a good tree to be able to produce good fruits. Para maganda po yung ating duplication, kailangan sa atin din po mismo magsimula po yung tamang business habits. Ayan. Next po is learning by doing. Ayan po. So, hindi naman po tayo ipinanganak na magaling na po kaagad tayong Atomians, di ba? Lahat po ng masters were once a disaster. Kaya po tayo po, matututo lang po tayo kapag ito pong mga business habits is atin pong ginagawa. Di ba? If you just do the business every once in a while, you will not get better. Di ba? Kung nahihirapan ka mag-set ng appointment or mag-invite, what is the best medicine para mag-improve ka? Pagpatuloy mo, gawin mo pa rin, mag-invite ka pa rin, di ba? Mag-ano ka pa din, mag-set ka pa rin ng appointments. Ano pa? Hindi ka marunong mag-present ng marketing plan or ng product introduction. Diba? So, kailangan aralin mo and then i-apply mo. Hindi po dapat natatapos sa learning. Kailangan meron po tayong application. Dahil isa din po ito sa secrets para magamot po ang frustration ng isang Atomian. Diba? Ito po ay gamot sa rejection. Dahil pag ikaw nare-reject ka, lalo na pagka mag-anak mo pa, diba? So, nagiging down ang ating energy level. Pero po, pagpatuloy po yung ating action, hindi na po natin namamalayan yan. Okay po? Next, ayan, sabi po dito, first, you have to be visible in the community. You have to get out there and connect with people. It's not called net sitting or net eating. It's called networking. You have to work at it. Ayan po. So, nag-member ka ng Atomy kasi gusto mo ng sideline business. Pero ang ginawa mo, nasa bahay ka lang, hindi ka nag-invite, hindi ka nag-set ng appointment, di ba, hindi ka nag-share ng Atomy products kahit sa kapitbahay mo. Ayan. So, it's networking. Di ba? If you don't have a network, then wala kang net worth. Ayan. And then, we have to dream vividly. Kailangan na nag-a-update po tayo ng ating life scenario every month. Ayan po. Hindi po yan once a year. Pagka po ba nagtawag si sponsor na, okay, gawa na tayong life scenario, isa ka ba sa nagtatago? Life scenario na naman. Diba? Hindi po dapat kasi ang pinag-uusapan po dito yung pangarap ninyo. Kailangan nyo po ba yung taguan? Diba? Hindi po kailangan nyo pong i-imagine, diba? Sabi ni Chairman Park Hangil, ikaw ang main character at gumagawa ng movie ng iyong buhay. So, ikaw ang director, ikaw ang producer, ikaw yung actor. So, kailangan iplano po natin ito. The best way to predict our future is to create it. Ayan. So, pagka po tayo ay napanghihinaan along our Atomy journey, di ba? Yan po ay normal. Di ba? Pero wag niyo pong tatambayan yung depressed feeling, di ba? You have to keep on going and stay positive kasi ito yung negosyo na hindi mo gagawin mag-isa, di ba po? And pagka dumating po yung time na yun na napanghihinaan po tayo ng loob, yan po yung time na babalikan po natin ang mga dahilan para kanino ka ba bumabangon. Kaya meron po tayong life scenario kasi para naman po talaga ito sa ating family, mga mahal sa buhay, na hindi lamang po tayo nakafocus sa financial gain. Kaya nga po ang ating life scenario, ang target po nito ay magkaroon tayo ng balancing buhay sa iba-ibang aspeto po ng ating buhay. Ayan po. So next po is pag-usapan po natin ang ating pangarap. Sino po dito ang may alam kung magkano ang total ng pangarap nila? Ayan. So wala pa pong nakapag-try mag-compute. Ayan. So kailangan po alam natin magkano. You have to know the price and be willing to pay the price. Okay, so for example, yan, ang dream mo na kotse. Ayan, huwag po nating limitahan ang ating sarili. Ayan, so let's say ang i-budget natin, ang pangarap nating kotse nasa 1 million. Pangarap na bahay nasa 20 million. Ayan, may natawa, grabe naman yun, 20 million. Ayan, kasi po ang Pilipino, pag nangarap, ganito kataas. Pero ang sahod, ganyan. So, ang gagawin niya, ibababa niya yung pangarap niya para pantay sa
sahod, magtugma. Ayan po, but ito po, this is a conservative estimation. Let's say, target savings per year or per month, 5 million. Travel, budget sa travel, nasa 3 million kasi ano kayo mag around the world kayo, di ba? Ikaw lang mag-isa, ikaw lang nag-enjoy. Siyempre may mga kasama ka kaya lalakihan mo yung budget mo. Di ba? For education, so let's say for ano quarterly, di ba? Let's say nasa 200,000. If you compute this, nasa magkano ang pangarap? 29.2 million. Ayan, so may idea na tayo, di ba? Ayan, next. Gawin po ninyo ito mamaya. Next, let's forecast your savings. Okay, so ngayong year 2022, let's say ang age ng isang tao is 32 years old, pero ako po talaga yan. Okay, let's say we are saving 10,000 pesos per month. Diba? Napakasinop. I-times po natin yan sa 12 months. So sa loob ng isang taon, ikaw ay nakakapag-ipon ng 120,000 pesos. Ngayon, di ba, until you go past the retirement age, sige, mag-add tayo ng 30 years of work at patuloy kang nagsisave ng pera, magkano ang total na masisave mo? 3.6 million. So ibig sabihin, sa year 2052, 'di ba? 62 years old ka na at milyonaryo ka na. Meron kang 3.6 million na savings. Ang tanong, bumangga ba siya sa pangarap mo? Dun sa pangarap na nakalagay, 'di ba? Hindi. Okay, so anong gagawin? Okay, so okay pa naman maglakad, kaysa magkaroon ka ng sarili mong kotse, mahal ang gasolina. Okay pa mag-commute, may sarili kang driver. So alisin na natin yung car. Sa house, okay na tayo dito sa ano, makitira muna tayo kina nanay. Okay, mag-rent na lang muna tayo, mas practical pa. Diba? Ayan. So, slash out na rin si pangarap na bahay. Sa savings, wag na mag-savings. Travel, o sige, dito lang muna tayo sa ano, pag nagbigay yung company ng outing, okay na yon. So, out na si travel. Education, anak, mag-working student ka. Okay, so ibig sabihin, wala na po lahat yon. Diba? Kasi para ma-reach mo yung 29.2 million at ang savings mo ay 3.6 po lamang, anong gagawin mo? Eh 62 years old ka na, so mamatay, mabuhay. Para mabuo mo, para ma-reach mo, diba? Samantalang sa Atomy, pag nag-Imperial Master ka, 40 million pesos na naka-forklift pa, diba? Tapos na lahat ng problema natin, diba? Ang kagandahan pa po dito, yung ating pong account, ang ating Atomy business, pwede mo pong ipamana hanggang 3 generation. Pero bago mo ipamana, make sure na may laman. Di po ba? So ito po, imaginein po ninyo, di ba, 3.6 million pesos ang magiging savings mo. Ang tanong, nagtatabi ka ba ng 10,000 every month? Di ba? Hindi. So ibig sabihin, itong kinumpute ko na ito is wala po talaga tayong 3.6 million pesos in year 2052. Ayan. Ayan. So before I end, I wanted to share something po. Itong favorite excerpt ko po from Desiderata. It says here, "You are a child of the universe, no less than the trees and the stars. You have the right to be here. And whether or not it is clear to you, no doubt the universe is unfolding as it should." Kung ano man pong pinagdadaanan ninyong pagsubok sa buhay po ngayon, ayan po. So, isipin po natin na lahat po tayo ay anak po ng Diyos at hindi niya po tayo pababayaan. Basta po, nasa kanya ang awa at nasa atin ang gawa. Di ba po? Binigay na po niya sa atin ang Atomy system, ang Atomy company. Kaya nasa sa atin na po kung ano po ang gagawin natin sa opportunity na ito. At sana po ay na-inspire kayo sa lahat ng lecture po ngayong hapon. At ma-encourage po kayo na i-build at maging tenacious sa pagpupursue ng Atomy business. Yun po lamang. I will see you all at the top. Once again, I'm Jane Manorina, Diamond Master from Muntinlupa Chongqing Center.